is Angelica Luis, your angel on TV. It's been a week since NCT's The Dream Show in Manila happened, and dahil hindi naman ako nakapag-vlog nung time na yon, naisip ko na lang na share sa video na to yung buong journey ko sa NCT The Dream Show in Manila. Bago pa man nagka-The Dream Show in Manila, nag-perform muna yung NCT Dream sa K-pop Friendship Concert noong March 7, 2019, and sadly, hindi ako nakapunta sa concert na yon since di ako nakakuha ng ticket. And then, shortly after ng concert, nag-post si Philippine K-pop Society ng NCT Dream in Manila soon. Pinanghawakan ko yung sinabi na yun ni Philippine K-pop Society. And after ilang months, wala pa rin NCT Dream in Manila na announcement. So, nangulit na ako sa Twitter, and then pumunta na rin ako sa page ni Happy Hour para magtanong. And then yung response nila sa akin ay wala pa silang info about sa artist nung time na yun. And then, October, nagulat na lang ako pag open ko ng Facebook page, lumabas yung post si Philippine K-pop Society 2020 upcoming K-pop events, and nandun yung NCT Dream. And alam na alam ng ka-boarding ko yung naging reaction ko nung time na yun, kasi gusto ko talaga makita yung NCT Dream, and alam niya na nung K-pop Friendship Concert in Manila pa lang, umuwi talaga ako para lang makakuha ng tickets, pero sadly wala talaga. So ayun, October, nasabi na magkakaroon ng NCT Dream in Manila, and then November, nag-post ulit na sa Love Month daw gagawin yung NCT Dream in Manila. So, medyo kinabahan ako kasi February 8, 17 concert, and then what if February 9, so magkasunod lang na time. Nasa Manila kami, but it's fine. December, wala pang announcement about NCT Dream in Manila, and February na yung event, so medyo kinakabahan na ako. January, nag-release na ng details. Nagagawin siya sa New Frontier Theater, tapos nirelease na rin yung ticket prices. Pagdating sa ticket prices, wala naman akong issue doon kasi medyo napaghandaan ko na yung ticket prices ng concert na NCT Dream. Pero yung venue ay gaganapin daw siya sa New Frontier Theater na ang capacity lang sa pagkakaalam ko ay 3,000 people. Medyo kinabahan na ako noon kasi ang konti ng capacity ng venue, and then ang daming fans sa NCT Dream base naman doon sa naging past concert nila sa MOA Arena. Dahil nga limited lang siya, nagsabi si Inang na magkakaroon ng waiting code bago ka makabili ng ticket. Maganda rin na may waiting code para mga scalpers hindi sila yung makakuha ng tickets, and yung mga fans sa bigyan ng opportunity na makita talaga yung NCT Dream. Isa pa sa naisip ko nung nirelease yung venue is, ayun, di ba nga, kinakabahan na ako. So, inisip ko, ako lang mag-isa. And first time ko mag-concert ng mag-isa. Grabe, ang dami kong first sa NCT Dream concert in Manila. Iniisip ko kung hindi ba ako tutuloy, pero sabi nga, ito yung dream concert ko, so bakit di pa ako pumunta. And para naman sa ticket na kukunin ko, hindi ko alam kung magsisseated ba ako or standing. Kasi standing ay, nakakaloka mag-standing. Base na rin sa mga past concert experience ko. And then, yung eyesight ko, hindi rin ganun ganda. So, kailangan ko talaga mag-standing. Kapag sinabi naman na ako kasing seated, kahit nasabihin natin na malapit lang siya, nahihirapan pa rin yung eyesight ko. Ang naisip kong kunin ay standing A. Dumating na yung araw na mag-register sa waiting code. And then, nakapasok agad ako sa site. And then, nakapag-fill up ako. Ang kaso, pag-click ko ng submit, nag-error siya. After nun, di na ako nakapasok ulit sa site. After ng ilang crash, ilang refresh, wala talaga. And then, medyo gumuguho na yung mundo kasi yung mga mutuals ko sa Twitter, nakikita ko na confirmed yung registration nila. Pero nagkaroon ako ng pag-asa kasi meron daw isa na nag-register ulit, pero sabi, na-record na yung kanyang info. 99% hindi ako umaasa sa waiting code, pero may 1% pa rin na umaasa ako na magkakaroon ako ng waiting code. Anyways naman,
Kahit wala akong waiting code, nakabili pa naman ako ng ticket ng 3 p.m. since alam ko open na yung ticket sales no, ng 3 p.m. sa lahat. Nung nag-release na ng waiting code, nakikita ko na naman sa Twitter, daming fans na nakatanggap na ng waiting code. And then ako kahit anong refresh ko sa phone ko, wala talaga ako natatanggap na email. 8:23 p.m. or 8:24 p.m. lumabas ang Pulp Life Rewards. Dami pagkakaalala ko. And then nakakuha ko ng waiting code. I'm so happy that time. Talagang I'm so happy na nakakuha ko ng waiting code. Ibig sabihin na may chance na makita ko sila ng mas malapit. I'm so thankful talaga na nagkaroon ako ng waiting code. And for dun sa ticketing day, o team online kasi ako kasi wala yatang Ticketnet outlet dito sa Pampanga. 11:13, nakapag-prepare na ako. Ang kaso, pag open ng site, nag-crash agad siya. Alam ko sa team online, wala agad nakakuha ng ticket. Not until nirelease ni Inang yung isa pang link around 12:30 ako nakabili ng ticket ko. And okay na yun since gusto ko lang naman makita yung NCT Dream kahit ano ng queuing number ko kahit di na validate, okay na yun. Magpa-vlog din dapat ako ng ticket selling pero grabe pala yung kaba so hindi ko kinaya. Hindi ako mapakalay kaya hindi ako nag-vlog. So kung napanood nyo yung aking Parrot Bong version 2 unboxing, napag-usapan namin doon ang pinsan ko yung nangyari ticketing ng NCT Dream in Manila. Okay na yung ticket. Next ay yung queuing number. Ang queuing number ko ay 238, which is for me, I think okay lang siya, hindi siya ganun kalapit, hindi siya ganun kalayo. So, concert day, sa mismong araw, dumating ako sa New Frontier ng 9:30 a.m. Ang strapping ay 9 o'clock. Nagulat ako, pagdating ko dun sa second floor, strapping area, sobrang haba ng pila, as in, I mean, compared sa O2 in Manila na mas marami yung tao, obviously. Siguro, 5 minutes lang ako pumila sa O2 in Manila. Pagdating naman sa NCT Dream in Manila, nasa 1 hour ako na pumila. Kasi, ayan, papakita ko sa inyo yung clip na sobrang haba talaga ng pila. No strapping. And then, ang maganda doon, habang nakapila ako, meron nang nag-aabot ng freebies. And ang masasabi ko lang ay 100% ang NCTzens pagdating sa freebies kasi nakapila ko and then yung freebies, padami yung freebies na nakuha ko. And then, after ko magpa-strap, actually, akala ko na-videohan ko siya, pero hindi. So, sabi ko, huwag na tayo mag-vlog. Mag-focus na lang tayo dito sa concert kasi first time ko sa New Frontier and medyo magulo yung nangyayari sa surroundings and hindi ko pa kabisado yung pasikot-sikot ng New Frontier. So, mag-focus na lang tayo sa concert. After ko magpa-strap, yun nga, kinuha ko na yung aking Jonghan Uchiwa. Kasi in-order ko siya and then ang option ko ay meet up ng NCT Dream in Manila. Hindi ko rin naman dinala yung Uchiwa sa loob. Binigay ko siya sa papa ko after ko makuha yung Uchiwa. So, after ko nakunin yun, kumain ako sa McDo ng kalahating burger and then pumila na ako para sa standing A. And then, pagdating naman doon sa pila ng standing A, napakagulo kasi ituro lang nila kung saang line ka pipila. And then, ikaw na bahala magtanong, ikaw na bahala maghanap kung pang ilan ka sa pila na yun. And super gulo kasi nung una, akala namin okay na kami doon sa likod. Di pala doon yung pwesto namin kasi yung mga mas matataas na number nasa unahan ng pila. So, mamumove kami sa unahan and then backwards, unahan backwards. Napakagulo ng pila dahil walang nag-a-assist talaga sa queuing numbers. Pagpasok sa loob, nag-security check and then panandali ang pila. Tapos, bumili ako ng merch.
Tada! Pinili ko tong NCT Light Stick for 2,500. Madali ang unboxing lang tayo. Ito lang binili ko. NCT Light Stick. Ito itsura niya. Oh, so cute. Wala siyang batteries na kasama nung binili ko. Pero prepared naman ako. Lagi ako may extra batteries sa bag. Meron siyang kasamang bag. Ayan. So, cute. So, yung bag, ang sabi niya lang ay NCT and sakto-sakto na siya para dito sa light stick. After ko bumili ng merch, nagpicture ako doon sa isang poster ng NCT Dream and then nabidyohan na naman kami ng after movie. Yun lang video ko habang naghihintay kami bago pumasok. Habang naghihintay, may staff din na lumapit para mag-fill up kami dun sa Dream Mall. And then, sinulat ko ay isang signed album. Siyempre, hindi naman din mapagpipigyan yun. Bakit ba hindi ako nag-isip ng simple? So, ayun, nagsisisi ako. Sana sinulat ko na ng season greetings or ano. Pagpasok namin sa loob, medyo puno na nga siya, syempre. Pero, meron pa naman, yung mga sides, okay pa siya. Mga dalawang or tatlong row pa lang yun nandun. So, pumunta ako sa medyo side na center. So, 4th row ako. And then, hindi pa man nagsisimula yung concert, hindi na ako makatayo. Wala namang nanunulak na ganun. Pero mafe-feel mo na natutulak ka, nabubunggo ka ng mga tao. Ang pwesto ko kasi, sa gitna sa likod, nung dalawang matangkad. So, isang matangkad dito, isang matangkad na fan dito. And then, akala ko maganda yung view ko kasi sa gitna nila parang wala naman naka-block. Pero nung nag-start yung concert, first 3 songs na NCT Dream, hindi ko sila nakita. Kasi, ayun, puro phone cameras and puro light stick. So, naiisip ko na nun na lilipat ba ako sa likod? Tinitingnan ko na yung likod bago pa mag-start para sabi ko, if ever talaga naman ako makita, lilipat ako sa likod. So, ayun nga, puro phone camera. So, iniisip ko kung lilipat na ba ako, pumunta ako dito para makita yung NCT Dream mismo and hindi para makita yung NCT Dream sa camera ng iba. So, tinitingnan ko na kung okay ba yung nasa likod ko. And then, biglang nag-wave as in, hindi lang siya yung wave na ganun-ganun na tulak-tulak ng mga tao. Pero wave na as in napag-ganun. Wave na napag-ganun talaga kaming tao. Hindi lang ganun. As in ganun. So, kung sino man yung tumulak na yun, grabe siya. And then, from 4th row, napunta ako sa 3rd row. Hindi ka rin naman makaback agad kasi yung pwesto ko dati, syempre may nag-occupy na iba. So, napunta ako sa 3rd row. Ang sikip-sikip sa 3rd row. Kung mapapansin nyo, yung ibang fancams ko, putol-putol kasi it's either na ganun na ako or medyo na-stress na ako na ba't ito lang nakikita ko. So, pinuputol ko na. Tapos, yung isip ko, at least yung camera ko nakita niya kung anong mangyari. So, panoorin ko na lang later sa bahay. Nasa 3rd row na ako and then, yung nasa harap namin, umalis sila. So, ang nangyari, yung nasa 2nd row, napunta siya sa barricade and then ako napunta ako sa 2nd row. Kaya nagkaroon ako ng view na from puro camera to view na malapit ang NCT Dream. So, nung nandun pa ako sa likod, sa mga 4th row, wala talaga akong makita kundi yung light stick and phone cameras. And, minsan pasilip sa mga mukha ng members. Tapos nakita ko lang si Ronjin nung nasa side ng 119. And super thankful ako na nasa side siya kasi finally may nakita ko isang member na as in nakita ko talaga. So, nung nalipat na ako sa 2nd row, medyo okay naman na. Meant na yun nung nalipat ako sa 2nd row. Tuloy-tuloy naman na nun, naging okay na yung view ko. Pag-usapan na natin yung mismong group. NCT Dream, sa lahat ng concert na napuntahan ko, sa lahat ng groups, feeling ko, NCT Dream yung king ng fan service kasi bawat punta nila sa side namin or bawat saan na makita ko sila, nagpa-fan service sila sa NCTzens. And then, nakaka-touch din na ang dami nilang inaral na Tagalog words. And kahit na makita mo silang nagbabasa, pero ang cute and nakaka-touch nga na talagang inaral pa nila yung mga sasabihin nila in Tagalog sa fans. Tapos, ayun, thankful din ako na pinaback nila yung fans.
And then, yung perf din nila na as in pinaghandaan, I'm so thankful sa lahat ng K-pop groups na nagko-concert at pinaghahandaan yung mga performances nila. Ang aking favorite perf na talagang nag-party ako ay Trigger the Fever. Tapos, ewan ko ba, hindi ko na-videohan yung my page. Actually, na-videohan ko yung my page pero kalahati lang. Ewan ko anong nangyari. And then, By My First na favorite song ko, isa sa favorite song ko, hindi ko siya na-videohan. But it's fine. Naalala ko yung my page, pero yung By My First, my gosh, mas naalala ko pa yung staff kaysa sa kanila. Ano ba nangyari sa akin? Punta naman tayo sa members. Si Ron Juin, ang naalala ko sa kanya ay, yun nga, 119, nag-side siya and then parang may in-acknowledge siya na fan na parang, alam mo yun, parang magkakilala sila pero hindi naman talaga. Pero ganun yung parang pagbati nila sa fan. So, ayun. And then, lagi ko siya tinitingnan kapag performance since noong time na yun, napaka-Ron Juin bias ako. Bias ko ay 00 line. Umiikot sa kanila. So, naalala ko mostly ay yung mga performance. And then, Jeno. Super puti ni Jeno, yun yung unang napansin. And mature ang itsura ni Jeno. And then, naalala ko talaga yung nakaganon siya sa fan. Since ang daming nag-heart. So, sabi niya na lang. And then, naalala ko rin yung kinain niya yung confetti. And Headchan, super nabilib ako kay Headchan kasi ang ganda-ganda na expressions niya. Alam ko 1, 2, 3 yun and then super ganda ng expression niya. Ang galing-galing na performer ni Headchan as in 100%. And then, kay Jemin naman, ang ganda-ganda ng smile ni Jemin. Like, nung lumabas yung confetti, na baka cute. And then, yung pagganon-ganon ni Jemin, naalala ko din yun. And, yung pagkuha niya ng camera nung my page na song. And then, sa isip-isip ko, oh my gosh, napunta man lang ba ako sa screen nung, nung camera nila Jemin. Titingnan ko na lang sa phone ko. And then, pagtingin ko, wala ko na record na my page and By My First. Cute ni Jemin. And then, si Chanla, parang nag-acknowledge din siya sa fan, na parang kakilala niya nga yung fan na yon pero, ganon sila bumate, na parang, uy, yung ganon. So, si Chanla, smiley face siya, pero mostly pag nakikita ko siya, para siyang bata basta parang bata si Chanla, and medyo serious siya, yung itsura niya kapag nakikita ko siya. And super astig ng pagpiano ni Chanla. And then, si Jisung, mostly naalala ko kay Jisung ay yung performances since tinitingnan ko din siya. Sadly nga, nung Boom, nasa side siya na yun. And, favorite ko pa naman yung part niya sa Boom. And then, naalala ko, yung sa side kasi namin, hawak-hawak siya sa phone niya. And then, baliktad yata. So, nanotice si Jisung, tapos sabi ni Jisung ganon. And then, yung pagkanon niya na ni Chanla sa kay Jisung. So, ayun. Sobrang saya ko naman sa The Dream Show in Manila kahit na feeling ko yun yung pinakamasakit yung katawan ko na concert. And, sayang na yung first 3 songs na favorite ko. Actually, favorite ko kasi talaga yung Tribute tsaka 119. Sadly, hindi ko sila nakita sa mata ko. So, hindi ko nakita masyado. But it's fine. So, after nung concert, oh my gosh, sana bumalik sila agad. After nung concert, dumiretso ako sa McDo kasi sobrang sama na ng pakiramdam ko dahil nagkukutom na ako. Kasi hindi ako kumain eh. And then, super init sa pila. So, dumiretso na ako sa McDo. And then, kumakain ako, bigla may dumating sa kabilang table. Sabi niya, nahawakan niya daw yung kamay ni Jisung. Yun pala, since may nagsisigawan doon sa baba, pero hindi ko na pinansin, kahit na medyo alam ko na NCT Dream yun. Nasa McDo ako and medyo malayo kung pupuntahan ko pa sila. So, kung pupuntahan ko man yun, nakaalis na iba nila. Narinig ko yung sabi ng mga fans sa gilid ko na, yun nga, nahawakan na yung kamay ni Jisung and nakita daw nila iba na NCT Dream. Pero no regrets naman sa akin since masaya naman ako na nakita ko rin sila. Ayun, I hope na bumalik ang NCT Dream fix unit or kung di mo sila maging fix unit, mag-rebrand, bagong group name, pero same members, since NCT Dream talaga ang aking favorite unit. That concludes my NCT The Dream Show in Manila concert. Don't forget to give this video a thumbs up, comment down below, I love reading your comments, and subscribe for more upcoming videos. Once again, this is your Angel on TV. Bye!